Dad, parang meron ng ano. May sulat to. Ano kaya yun? Bakit may dumating na ba? Oo. Ayan o. Oo nga. Google AdSense yan. Diba, Hey, diba, tara. diba? Diba? Baka yan na yun. Hinihintay mo. Yun o. Wait lang. Oo, excited. Kaya yan. Oo. Uy! Sarap. Saya ka? Saya ka? Ikaw din, siyempre. You know, meron na. Yay! Yay! Google AdSense. Thank you, YouTube. Thank you! Thank you, guys. Sarap! Saan ka pa? Waiting. Yan na lang. Alam mo yan? Hindi niya alam yan. Google AdSense. Ano yung Google AdSense? Yan tayo sa sahod. Sarap. Ay, Thank you, YouTube. Wala pa pala. Pin pala. Ano yung sira na? Hindi na sira na. Nasira ang siya. Okay. Thank you, guys. Thank you.